Laban! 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 Tinanggap na! Bumawi na! Laban pa kami! Yung inaanak kong dalawa. Yung inaanak kong dalawa. Yes! Seriously? Check it! Binastos ako, bayo yun. Ayoko na! Wala pa pala orange lang dyan? Hindi, kaya nga hati-hati na lang sila. Hati-hati lang sila. Wala na, tapos na! Hala! Ubus na, Aaron! Siyempre, ito inaanak ko din to si Alex. Balik tayo sa 26! Inaanak mo ba yan? Hindi naman. Balik tayo sa Ay, sa amin 26! nangihingi ng dante niyo yan. Ayun na! Tayo dalawang lalaki naghihintay. Yan tayo eh! Si Aaron! Yes! Hoy! Wala, matanda na yan! Ako na lang bigyan mo! Wala na, tapos na. Wala na. Hoy!